kayo po ba nabigyan ng ganitong message ng inyong mga kaibigan, kakilala, or inyong mga kamag-anak sa Facebook Messenger? Malamang po sila po ay nabiktima din nitong scam link. Kitang-kita nyo naman sa unang tingin pa lang ay mali na po agad yung website dahil yung website po ng GCash ay gcash.com. Hindi po GCash for you nu.xyz yan. Mali po yan. Yan pong .xyz, yan po ay kadalasang ginagamit po ng mga spammers, mga hackers, yan yung mga nanloloko online. Dahil po yung .xyz na domain ay mura lang po. Yung .com, mahal po yun. Kaya yung pong .com kadalasan po yung mga malalaking companies yung gumagamit sa Pilipinas. Meron din po tayong domain na .ph naman po yung sa atin. Kaya kung gusto niyo po agad-agad na malaman na peke yung link, ay tingnan niyo po yung domain link. Tingnan niyo ba, .xyz, peke na po agad. Ito po yung tunay na link ni GCash. Visit natin yan. gcash.com. And then pag pumipindot po kayo ng mga links dito sa website nila, ay humahaba po yung link, pero nandun pa rin po yung gcash.com. Kita nyo po, yung gcash.com, nagkakaroon ng backslash, tapos business, yung humahaba po yung link. At yun po yung unang palatandaan natin kung tama or mali yung website na isinasend sa atin ng mga kaibigan natin dito sa Facebook Messenger or yung mga ka-friends natin. Ay unang tingin pa lang, kitang-kita na po na spam lang yun dahil po yung domain nila, yung dulo ay .xyz. Minun po kung sakaling napindot nyo na po yan at lalong-lalo na kung kayo na mismo ay nakakapag-share na ng ganyang mga links sa inyong kaibigan, ang gawin nyo po ay i-update nyo na po agad yung password ng inyong Facebook account at isama nyo na rin yung GCash nyo, ay i-update nyo na rin po yung inyong password sa GCash.